isa sa mga tunay nating kasama na talagang hindi ako pinabayaan at hanggang sa mga oras na to ay ako'y iyong kaibigan. Maraming salamat, Jonathan So. Happy birthday, pare ko. Many more birthdays to come at malusog na kalusugan. Mabuhay. Happy birthday, Boss Jonathan, and may you have many more birthdays to come. Sana ay ikaw ay nasa mabuting kalagayan parate at sana ay lalo ka pang yumaman at pumogi. Happy birthday, my friend! The big news today is Jonathan Soy celebrating his birthday. John, happy birthday. I'm really proud to be a friend. And you're one of the best people I've come across in this lifetime and in this world. Totoo yan, galing sa aking puso. John, you have a kind of smile. You have a kind of presence that make other people feel good about themselves. And when people feel good about themselves, the world becomes a better place. You have that effect. Thank you, John, for the friendship. And stay kind. Stay kind. You're genuinely kind. And you deserve all the blessings from God. And may all the desires of your good heart come true. John, happy birthday mula sa aking puso. Hello! Happy birthday sa'yo, paring Jonathan. Oo, tagal na natin hindi nakikita, pero alam nyo, kahit na merong mga ganitong pagsubok sa ating buhay, ang pinakamahalaga sa lahat sa ngayon ay nariyan pa rin ang mga kaibigan. Mga tunay na kaibigan na nagtutulungan at nagsusuportahan sa mga panahon ng pagsubok. Kaya ikaw kaibigan, Jonathan, happy birthday sa'yo and enjoy your birthday. More blessings! Sa akin pong kaibigan si Mr. Jonathan So, happy birthday sa iyo, pare. May you have many more birthdays to come and a lot of blessings. Doon sa hindi masyado nakakilala dito po kay Mr. Jonathan So. This guy is very different compared to other business people. Medyo nakakaangat sa lipunan. Siya po kasi very humble. Marami yung connections and influence, pero he doesn't brag about it. Nagagamit niya po yung kanyang connection at influence in helping others, which is very nice. May mga nalapit na rin ho ako sa kanya na tinulungan naman ho niya because of his connections. At ilang beses din po ako humingi ng tulong, hindi po ako napahiya. Muli pare, maraming salamat sa iyo. Sana dumami ang taong katulad mo sa mundong ibabaw. Happy birthday, bro. Boss Jonathan, happy birthday sa'yo. Alam mo naman, idol kita sa lahat ng bagay. Lalo na sa pagtulong sa kapwa. At siyempre, sa laking inspirasyon at impluwensya mo sa maraming tao na laging mag-aspire na maging mabuti, maging masikap at matagumpay para sa pamilya. Sana'y lumawig pa ang buhay mo ng 1,000 pang taon para mas marami ka pang matulungang mga kababayan natin at iba. Happy birthday! Boss Jc, Boss Jonathan, napakabuti mong tao. At talaga naman, you deserve a very happy birthday today. Sana realize ng mga kasamahan mo sa trabaho, mga kapartner mo sa iyong negosyo, kung gaano sila kaswerte na ikaw ang kanilang kaagapay sa kanilang hanap buhay. Hindi ka madamot, isa kang kaibigan na hinahangaan ko. Ang iyong dedikasyon sa negosyo, ang dedikasyon sa trabaho sa kaibigan, 101%. Kaya naman ikaw ay pinagpala ng ating Panginoon. You're very blessed. So please continue to share your blessings. Happy birthday to you, my friend Jason. Please don't forget my toothpaste. Birthday, Jonathan! Happy birthday, Jonathan! Thank you sa
sa coffee namin everyday para maganda yung morning namin everyday. I hope you have a wonderful day kahit na-quarantine ka. I know the feeling and to celebrate a big birthday as well. Pero sana you're with your family and you're getting closer, and I really hope you enjoy this birthday. Our wish for you is, you know what, just be healthy. Healthy and Happy safe. birthday! God bless! Bye! You say something? Okay, isang magandang pagbati. Happy birthday sa ating kaibigan, Boss Jonathan. Naka-isang taon na naman tayo, no? Naalala ko yung huli nating pinadala na nakalagpas sa pala isang taon, at siguro talagang mabilis ang mga pangyayari ngayon dahil meron pa tayong birthday amidst the COVID. So sana ang iyong birthday ay magiging isang safe pa rin para sa iyo at sa iyong mga kaibigan, mga mahal sa buhay. At saka maging pulog ka pa rin ng blessings dahil sa dami ng blessings na nabibigay mo sa iba nating mga kababayan sa pamamagitan ng mga negosyo na ibibigay mo at hanap mo kayo sa ibang tao. So, we only wish you the best of health. Of course, parating yung iyong happiness sana ay parating nasa iyo. So again, happy birthday, Boss Jonathan. At again, more blessings to come your way. At mabuhay. Jonathan, pre, happy birthday. Sa pagkakataong ito, hindi tayo nagkita-kita or hindi ka man makapag-celebrate ng kasama ang lahat ng mga kaibigan mo at mahal sa buhay. Pero just the same from us, lalo na sa amin, in behalf of the Joint Task Force COVID Shield, binabati kita ng maligayang karawan. At sana pagpatuloy mo lahat ng mga ginagawang magandang bagay sa pagtulong sa ibang tao, kilala naman o hindi. Pagpatuloy mo yan at magsilbi kang patuloy na inspirasyon sa marami nating mga babayan. Happy birthday, Jonathan! Happy birthday, Boss Jonathan. Wishing you all the best on today and the year ahead. I hope we can get together soon after quarantine ends. And looking forward to catching up soon. Happy birthday. Stay safe, man. Happy birthday, pre. Alam mo naman, ikaw ang boss ko. Pero ayaw mong tawagin kitang boss. So, ganito na lang. Happy birthday, Siomai King, Siopaw King, Potato King. Ikaw na. Good luck. And stay healthy, pre. See you soon. Jonathan, pare, happy birthday. Ako, kahit na COVID-19 na pandemic ngayon, sana nag-enjoy kayo sa birthday mo na ito. Maraming salamat sa lahat ng support at sa lahat ng tulong na binibigay niyo sa administration, lalong-lalo na kay Pangulong Duterte at syempre lalong-lalo na para kay Senator Bongo. Thank you for everything that you do. Mabuhay ka, God bless. And we pray for more blessings, more success, and we pray for the protection of you and your loved ones always. Thank you, pare. Happy birthday. God bless. Joe, a pleasant good morning to you, or baka evening kung meron ka naman celebration. I know na napakahirap ang birthday ngayon kasi limited lang yung celebration. Be reminded, sampu lang yung pwede sa mass gathering. Anyway, even in the absence of the party, ang importante is binigyan tayo ng isang pagkakataon, another year of life by our Lord Almighty. At yun ang dapat nating ipasalamat. I know that there are measures also na ini-implement mo sa kumpanya mo. And napakaswerte mo talaga, palagi mo sinasabi, batang-bata pa, pero ayos na ang buhay. Anyway, as you celebrate your birthday, I wish that there will be more to come. And may God bless you and your family always. At sana naman, constant tayo magtulungan sa isa't isa. And of course, inantay lang namin dito sa Philippine National Police kung anong pwede namin ibigay na servisyo sa inyo. At willing naman kami to serve you at any time. Dahil yan naman ang mandato namin. But what is important is when you celebrate,
birthday today, ipag-greet kita na very, very happy birthday. Magandang umaga ulit sa iyo, Joe. Sa magandang lalaki na kaibigan ko at nanila. At walang iba si Jonathan. So, binabati na